2023 New Kawasaki KLX 150 model. Ito po ang ating feature para sa inyo mga idols. Off-road bikes from Kawasaki Leisure Bikes. Ito po, kung gusto nyo po maglaro at pumunta sa mga lugar na talagang kailangan yung dirt bike, yung dala-dala ninyo, perfect tong ating mga model ng Kawasaki KLX 150. So meron tayong dalawang version ngayon 2023. Ito po ang ating mas premium, yung kulay blue. At itong ating kulay green na standard version, KLX 150. Ano po yung pagkakaiba nila? Isa-isain po natin lahat yan. Of course, meron silang malaking difference pagdating po sa kanilang mga parts at specs na nilagay. Especially sa ating standard version, naka-telescopic forks lamang ito. Well, pagdating naman sa ating premium na KLX 150, yan po ay naka-gold color, upside down suspension. Napakaganda. And kung gusto niyo pong bumili nito, siyempre malaki din po ang difference nila pagdating sa kanilang presyo. At available po itong mga model na to dito po sa Kawasaki Wanson Dagupan branch. Kaya mga idols, kung kayo po may balak bumili, visit na po kayo sa kanilang store. So yun mga idols, nandito tayo ngayon sa Kawasaki Dagupan, Pangasinan. At ito meron tayong dalawang off-road bikes dito, KLX 150S and KLX 150. So ito mas premium to, mas maganda yung kanyang mga parts. Ito ordinary or standard version. Again, yung kanyang full price and installment, cash price, bibigay ko sa inyo lahat yan mga idols. Here at Kawasaki Dagupan. Ang gwapo. Sabukan natin to. Alright. Medyo mataas sa 5'6" yung height ko. No? So kung medyo 5'7", 5'8" kayo, perfect tong bike na to. Subukan naman natin isa. Alright. Ito yung ating KLX 150. Yan. Ito medyo mas abot natin. Mas abot natin itong ating KLX 150S, yung standard version. So yan mga sino sa inyo mas pabor sa inyo. Siyempre mas mura po ito. Ang SRP nito 123,000. SRP naman ito 134,900. So yan po yung kanilang difference. And mga idol, siyempre bibigyan ko kayo ng full comparison itong dalawang model na to, KLX 150 at KLX 150S version. At siyempre, pagdating po sa kanilang design, talagang completely na-revamp nila to, binago nila, mas naging aggressive but more powerful to, mas stylish, mas sharper yung kanyang headlight design, at nag-complement din yung bago nilang LED lights para sa kanilang category na to. So una po yan sa mga model na mayroon tayo dito sa Pilipinas na mayroon tayong LED lights para sa ating headlight. So pareho po yan yung ating standard at itong ating KLX 150. Well, itong ating bagong model na to, talagang mag-enjoy ka rito. Sa mga off-road enthusiasts natin, yung mga riders natin dyan, kahit na ganong ka-challenge pa yung mga off-road na inyong pupuntahan, ay siguradong kayang-kaya nitong ating model na to. Well, ito pong ating bagong KLX 150, meron din siyang handguard protection, At ang nakakatawag pansin sa model na to, yung kanyang gold color na upside down suspension sa harapan. Talaga naman po, ang forman tignan. At of course, mas premium yung looks niya, Plus, perfect din yung kanyang three-tone color, yung kanyang color blue, orange, at yung black color. So talagang ang ganda ng tignan at yung disenyo ay talagang bumagay sa kanya. So mga ito, itong ating KLX 150 ay meron ding napakatibay na rigid frame. Of course, pagdating sa kanyang bigat, lightweight din to, at talagang magko-contribute to sa mas magandang maneuverability nitong ating bike na to. So magiging mas maganda yung handling natin dito. Plus yung model na to na ngayon, naka-new digital console panel na rin siya. So fully digital na rin at very compact yung design niyan. Kahit nakaupo ka sa inyong pag-rides, kitang-kita mo pa rin yung information sa inyong instrument panel na yan. Well, meron tayong starting nito na electric at kickstart din. And isa pang kaganda natin dito sa ating KLX 150, yung ating stopping power mga idol. Pareho pong naka-hydraulic disc po yung ating front and rear. So itong ating harapan na disc brake, yan po ay naka-wavy disc style at merong 2-piston caliper. And dahil dyan, siyempre, mas magiging excellent pa yung ating handling at riding experience natin para dito sa ating model na to. Kita naman po yung kanyang wheels, naka-rim to at spokes. Kulay black po yung kanyang rim. At of course, yung kanyang sukat ng gulong mga idols. Ito pong ating KLX 150, mas malaki yung gulong nito sa harapan. At yung ginamit na tire dyan ay IRC brand. Yan po ay may sukat na 2.75 by 21 inch. So doon pa lamang sa gulong natin, ang laki na. Of course, yung ating suspension, long suspension din yan. Sa likod naman, ang sukat ng gulong naman natin dito ay 4.10 by 18 inch. So 18 inch naman po sa ating likuran.
Siyempre, naka-spoke and wheels din dito. At yung ating stopping power, naka-hydraulic disc din to with single piston caliper. Wavy disc din yung design ng ating disc na yan. At naka-monoshock din tayo via swing arm. At isang advantage po dahil malaki po yung mga gulong natin dito sa ating KLX 150. Siyempre, mataas din yung ating magiging ground clearance para dito. Yan po ay may total na 295mm itong ating pinaka-ground clearance. Again, nag-complement din yung ating upswept muffler design na yan. Siyempre, pagka mga off-road, talagang ganyan po usually yung mga design yan. Fuel capacity nito ay mayroong total na 6.9 liters. So marami rin tayong kakargang gasolina. At ang average po niya ng kanyang fuel consumption ay nasa 38 km per liter. Ang seat height naman, may sukat po na ito na 870mm, medyo kataasan yan. At itong ating upuan mga idols, two-tone po yung kanyang nilagay na cover dyan. Yan po ay mayroong gray and black. Plus yung bigat po nito, total nitong weight ay 119 kilograms. Ito na po ang pinakamagaan na 150cc na off-road bikes dito sa atin sa Pilipinas mga idol. Yung kanyang front headlight ay bago rin po yan, vertical style. Reflector type po ito. Siyempre LED na po ang ginamit nila dito. First in the class po yan. At siyempre yung ating low beam nasa top niyan at yung high beam nasa baba naman. So mas magiging maganda po yung ating visibility lalo kung night ride po tayo. Yung ating mga signal light, yan po yung ordinary halogen bulb. Again, yung mga footrest natin, meron din siyang cover na rubber para less fatigue para sa mga riders at ating passenger. Of course, para naman sa ating rider, siyempre yung ating mismong footrest dyan ay maganda yan, kapit na kapit sa ating sapatos yan. At itong ating namang makina mga idols, meron tong total displacement ng 144cc, air-cooled po ito, carburetor type, 2 valves, single overhead camshaft, single cylinder, 5-speed, at max power na total 11.5 HP at maximum torque na 11.3 Newton meters sa 6,500 RPM. Yan po yung ating total specs para dito. Ang ating KLX 150 mga idols, meron tong total price 134,900. Meron tayong add-on na LTO 3 years 2,000. Para naman sa ating installment, ang down payment natin 29,900, 36 months 5,908. At kung maaga tayo magbayad, may 200 pesos tayong rebate. Kaya mga idols, pwede na kayo mag-apply ng installment yan. Siyempre itong ating comparison sa kanyang twin brother KLX 150S version. Again, makikita nyo yung kanyang engine. Same din po ito. Kung ano pong ang ating specs ng KLX 150, yan din po ay 144cc displacement, 5-speed transmission, at naka-air cooling carburetor type. At ang malaking kaibahan po dito sa ating KLX 150S, yung kanyang tire, mas maliit po dito, 70-100 by 19 inch yung ating harapan, at sa likod naman 180 by 16 inch. At dahil dyan sa model na to, mga idols, binigyan tayo ng Kawasaki sa mga idols natin, yung mga riders natin na hindi ganun katangkaran. Perfect po itong model na to nating KLX 150S dahil mas mababa yung seat height ito, 825mm na lamang mga idols. So malaki po yung difference from our KLX 150 na 870. So almost 45mm yung binaba niya. So yung ating upuan, same din. Yan din po ay one piece na seat, pero itong kanyang seat cover, color black lang. So one tone lang yan. At yung ating gasolina, same din yan. So meron din tayong 6.9 liters na capacity para sa ating fuel tank at 38 km naman yung ating average na fuel consumption. At yung ating susiyan, ordinary lang din yan. At yung ating bagong digital console, at yan ay po nag-complement din sa ating starting. Meron tayong kickstart at meron din tayong electric start. So itong ating mismong handlebar, upright yung position natin dyan. Kaya mga idols, itong ating KLX 150, isa rin na bago dyan yung kanyang curb weight. Mas magaan po ito. 115 kilograms na lang po siya. At itong ating newly developed na LED headlights para sa ating KLX 150S. Bumagay din yung ating 3-tone color ng ating kulay para dito. Meron tayong white, green at black. So yan po yung combination niya. So LED po ang ating headlight na to. First in class yan. So sa ating mga ibang model na meron sa Pilipinas, mostly naka-halogen bulb lang yan. At ito nga po ang ating KLX 150S. Siyempre, yung ating mga footrest, yung ating apakan, same din sa ating KLX 150. So ang presyo naman po nito mas mababa, mas mura po ito at affordable. Yan po ay may SRP na 123,000 pesos. So pagka binili niyo ng cash to, meron pa tong additional na 2,000 pesos as LTO 3 years. Yan po mga idols yung ating napaka-forma rin na KLX 150S version.
kung ano po yung kursunan nyo sa dalawang to, pareho din po sila ng kanilang mga specs pagdating sa engine, pero nagkakaiba lang po sa kanilang mga parts and equipment. Mas affordable yung ating standard version. Kung nagustuhan nyo po yung ating video mga idols, mag-leave po kayo ng comment. At kung gusto nyo bumili, pwede nyo rin akong i-PM sa ating FB page, Boy Salabaria. Again, huwag niyong kalimutang i-subscribe ang ating channel. Malapit na tayo mag 100k subscriber. Shoutout po sa inyong lahat.